guys, welcome back to my YouTube channel. It's Dung Bisaya. So ngayon, nandito tayo sa Luneta. So hindi pa talaga siya open totally. You take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing, and of course it hurts. Every fault you make, but I know for what it's worth. My own sake, I'm a paper plane, wheels throwing me across the sky. Thanks to you, at least I can fly. I'm a paper plane. This is what you've done to me, but thanks to you, turbulence doesn't scare me anymore. All ups and downs, they are all my wind waves. I am flying through the sky. I don't care about the haze. Oh, I'm honestly tired of my pretty flight. And it's sad, and I know it will be over sometime. I'm a paper plane, destroying me Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So nandito po tayo ngayon sa may Luneta. Okay? So dito po yung bagong entrance niya from there. And ano ba tawag dito? Mga ano pa ata stand ng tindahan. So yan. Oh. Diba? So nagbago na pala yung entrance niya. Why did you teach me how to fly? Oo. But forgot that Ang ganda ng paligid. I should laugh. I'm a paper. Finally, nandito na tayo sa loob. Papasok din tayo. Oo, di ba? Ang ganda sa likod ko mga Kadong Bisaya. Tingnan niyo yung nasa likod natin. Wow, with music. Yan. Di ba?
Doon muna tayo sa Bantayog ng si Rizal. Para mamaya, pauwi. Pabaligtad. Ganon. Eh tama. Paano ba? Sige. Ngayon na lang. Ganda pala dito. Oh. Valentine's. Bawal pa pumasok dyan. Lalaki ng mga puno. Finally, nandito tayo sa loob. Ayun, naglalakad yung nasa kay Jose Rizal, oh. Ngayon ko lang nakita yung nagumagalaw. Yan, ang ganda-ganda po dito sa Luneta. Ang linis-linis. So, pupunta tayo na ngayon dun sa gitna. Diba dati nakakapaglaro dyan, pero ngayon hindi. So magsi-CR muna tayo. Kung Hipa Chor.
So pupunta tayo dito sa gitna. Dito sa ano yun? Dancing fountain. You take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing, and of course it hurts. Every thought you make, but I know for what it's for my own sake. I'm a paper wind is throwing me across the sky. Thanks to you, at least I can fly. I'm a paper This is what you've done to me, but thanks to you, turbulence doesn't scare me anymore. Ang fresh ng mga tanawin. All ups and downs, they are all my wind waves. I am flying through the sky and don't care about the haze. Oh, I'm honestly tired of my pretty flight, and it's sad, and I know it will be over sometime. I'm a paper wind is throwing me across the sky. So ayan mga kadong Bisaya, so tapos na tayo mag-libot-libot dito sa Rizal Park. So sana mag-enjoy kayo sa video na to, sa vlog na to today. At at least nakatry na tayong pumasok dito kasi actually talaga bawal talaga pa siya. So thankful at nakapasok tayo today. So hopefully sa mga susunod na video mas maganda at mas ma-enjoy pa natin. Kasi ngayon very limited. Very limited lang yung ano dito. Pwede mong gawin. Ayan may naguhulahop sa likod ko. Si ate, ayan Yan, naguhulahop si ate. I'm a paper. So, enjoy naman tayo mga kadong Bisaya today. Sana all nag-uulaw. Yan, so dito matutunghayan natin ngayon yung flagpole dito sa Luneta Park. Ayan. Diba ang taas ng flagpole? Yun. And the monument of Jose Rizal.
Yan, sila yung nandyan sa ano, sila yung nag-ano dun sa nagbabantay kay Jose Rizal. Yan sila. Parang off duty na sila. So ayan, gudong mga kadong Bisaya, exit na po tayo. We're going to exit na. Yan. So maraming salamat sa lahat ng mga nakaantabay sa akin. Sa akin talaga. No? Di ba ang ganda niya? Napakalinis, di ba, mga kadong Bisaya? So, exit na tayo. Thank you so much. Ito pala yung Rizal Park Visitor Center, mga kadong Bisaya. Ayan, nandun si Rizal sa loob. Thank you so much. See you soon, mga kadong Bisaya.